Hello guys, magsisimula po ngayong araw na ito ang Scooter King Endurance Challenge 2023 with 600 kilometers. Ito po ang kanilang ruta na kailangan pong ikutan. Ayan po, marami na po nagpapapicture, marami na pong tao ang naghihintay ngayong oras na ito na matunghayan po ang isa sa pinaka-biggest event kasama po ang ating mga motorcycle riders. At syempre, habang hinihintay po ang ilan sa mga kasali po o magpa-participate po sa gabi na ito, kaya nag-selfie muna po ako para maging extra po ako dyan. Ayan. So ngayon po, hindi lamang po yung ilan sa mga motorcycle po ang naabang dito. Syempre, meron din pong participation ang ilan sa mga sikat na vloggers po ng ating motorcycle vlog. Syempre, hindi rin maiiwasan talaga na nandiyan yung kanilang mga tagahanga na patuloy po na sumusuporta po sa kanila. Ayan, while waiting po, kinukondisyon po nila ang kanilang mga sarili para po sa event po na ito. At syempre, hindi lang yun. Nandiyan po ang mga freebies po na pamimigay po nila sa gabi na ito. At syempre, meron din po mga promotion po ng iba't ibang mga motor po. Ayan po ang mga vloggers po na namit ko nung gabi na yan. Sila po ang ilan sa mga vloggers na sumuport sa gabi po na ito para sa ating 600 Scooter Endurance Challenge. So guys, preparation po, naghihintay na lang po yung mga tao at yung mga riders para simulan to at 10:30 in the evening. Kaya guys, patuloy po tayong tumutok at maghintay para sa event na ito. Ayan po ang ilan po sa mga tagahanga po ng mga vloggers na naghihintay din. At syempre, sa kanilang mga kaibigan at mga kaanak na kasali po sa Endurance Challenge ito. Ayan po, prepare na po ang stage para sa gabi na ito. At naghahandaan na rin po ang pagsimula. Hindi rin po magkamayaw ang mga tao sa mga supporters sa gabi na ito para sa 600 Scooter Endurance Challenge. So hindi po ganun kadali, iikot sila ng Alicia, sa Nueva Ecija at iba't ibang particular na lugar na ito. At ngayon nga po ay talagang sitay na ito ng mga tao na pinagkikintay para masimulan ito ang event na ito. Para magalaban-laban. Dami mga in 10:30 in the evening ay sisimula na po itong event na ito. At syempre, napakarami na pong tao ngayong gabi na ito dahil magsisimula na ang rides po nila. Starting po dito sa Kabanatuan, dito po sa may Wiltec Yamaha po, dito po ang start na kanilang pagtakbo ng kanilang mga motorsiklo. At syempre, maya-maya lang po ay makikita ninyo ang isa sa pinaka-main highlights po nito, yung kanilang fireworks display. Papakita po nila mamaya sa atin. Nagsimula na nga po ang fireworks display at kitang kita po ninyo sobrang maganda at ganoon din kalmado na at nakapagpahinga na siguro ang ating mga riders para makapag-start na po ang kanilang paglakad o ang kanilang pag-drive papunta po sa kanilang mga destinations. At ayan na nga po, nanguna po ang riders na yan, nagsimula na po ang ating endurance challenge sa ating mga scooters. Abangan natin kung sino sa kanila ang magiging top finishers at kung sino ba sa kanila ang makakatapos po sa race na ito. Kaya guys, supportahan po din sila at abangan po natin ang ilan pa sa mga updates sa mangyayari ngayong gabi na ito. At bukas po ng umaga, sigurado malalaman na natin kung sino ba ang ating top finishers, sino ba ang ating mga nakatapos at ano ba ang mga mangyayari para sa event na ito.
punta po tayo guys ito po sa aking channel. So guys, maraming salamat po sa suporta at patuloy kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo lang po yung notification bell para mag-update kayo sa aking mga susunod pa na mga videos. Maraming salamat po. Thank you for watching.